Sa Babylonian Empire, sa pangungunan ni Dibukad Nisar, winasak ang Jerusalem. Winasak ang templo ng Diyos. Ngunit, binigyan ulit ng pagkakataon na awa mulit ang, ang Diyos sa bansang Israel in the time of Ezra. Next. God uses uh, King Cyrus para muling ma-rebuild ang templo ng Jerusalem. Ginamit si King Cyrus na muling maayos ito upang maitayo muli ang templo ng Jerusalem. Pero sa panahon ni Nehemiah, muling na itayo na itayo ang uh, nakompleto yung templo dahil nakompleto na yung wall. Pero nung time na yan, ni na pinayagan ni Artaxerxes na i-rebuild ang uh, wall, bago yung mga pangyaring yan, si Nihimaya ay uh, nalangin. Nagdasal siya sa Diyos. Uh, Nag-fasting siya. Ilang araw siyang hindi kumain, siya ay uh, nanalangin. Nagsisi sa kasalanan ng kanyang mga ninuno. Umiyak pa nga siya. At dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Sa tulong ni King Artaxerxes, muling na-rebuild ang wall. Muling na-itayo ang wall sa panahon ni Nehemiah. Pagkatapos nung may tayo ang wall, nakompleto ang templo. Sa panahon ni Malakay, Next slide. Anong ginawa ng mga Hudyo? Ginabit ba nilang mabuti? Tumupad ba sila sa usapan? Kung paano mag-alay sa templo? Di ba yung naging topic natin sa panahon ni Malakay, dinifiled nila yung kanilang offering. Yun na lang hihandid nila ang Diyos. So after nung nangyari yon, muling nagalit ang Diyos sa kanila. Pagkatapos silang patawarin, muling nagalit ang Diyos. Iniwan ng Espiritu ng Diyos ang templo. Nagalit sa kanila. 400 silent years ang nangyari. Walang miracles. Walang angel visitation. Walang prophets. Dahil sa paglapastangan nila sa Diyos. Pero after 400 silent years, pinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na Sisi Kristo. Let's slide please. Ano na datnan ni Christ ni Jesus Christ sa templo. Di ba? Binagpapatuloy pa rin nila yung pagwawalang hiya. So, anong, anong ginawa niya? Nagalit si Kristo? Tirumpan niya yung mga lamesa? Pinakawalan yung mga hayop? Yung mga kalapate? At anong sagot? Anong demands ng mga to? Ng mga udyo? Di ba? Nagahanap sila ng Milagro. nanto pa rin sila sa makapisikal na gawain. Sa panahon ni Kristo, maka na tayo. Ina naghanap pa sila ng demands. Ano sabi niya? Destroy this temple. In three days, I will raise it up. Anong tinutukoy niya? Di ba yung kanyang sarili? Yung kanyang sarili, ang tinutukoy niya. Next slide. For I am God's temple. You are God's temple. We are God's temple. Sa panahon kristyano, ang templo ng Diyos ay tayo. Tayo ang templo. Wala na tayo doon sa panahon ng mga Hudyo. Kaya nga, giniba na yun eh. After 70 AD, muling nasira ang templo. Dahil tayo na ang templo ng Diyos. Sabi sa 1 Corinthians chapter 3, 16 17. We are God's temple. Next. Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God? You do not belong to yourself for God bought you in high price. So you must honor your God with your body. Diba? Next. Ay, sabi pa, sa Salmo, Serve the Lord with fear, rejoice, and trembling. Sa parang kristyano, kahit tayo ay kristyano na, masasabi ba natin, matibay na tayo? Perfect na tayo? Nakakalimutro na ba tayo sa ating sarili? Nasasabi ba natin na matatag na tayo? Habang tayo'y nabubuhay, meron at meron, di natin masasabi, magkakaroon pa rin tayo ng kasalanan. Magkakaroon pa rin tayo ng pagkakamali. Gusto man natin iwasan, pero kung kailangan, iwasan natin. Sabi nga sa First Peter chapter 5 verse 8, 'di ba? Like a roaring lion. Lalagi siyang um, nakahanda humahanap ng opportunity para sakmalin tayo, para magiba ang templo ng Diyos sa atin. 'Di ba? Kaya ano dapat natin gawin? Sabi sa Romans chapter 12, verse 1, I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy acceptable to God, which is your reasonable service, and do not be conformed to this word, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. Kailangan natin, lagi, lagi nating uh, iisipin na yung katawan natin, gagamitin natin para sa Panginoon. Pero kung dumarating yung time na pagsubok or dumarating yung uh, pagkakamali natin, di natin maiwasan yun eh. Parang templo din minsan na nagigiba. Next. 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 Unang puto mga kapatid. Rebuild yourself. Dahil sabi ko ka kanina, wala namang perfectong tao. Si Kristo lang ang naging tao na nagpakatao na naging perfecto. Kaya habang tayo nandito, isecure natin ang ating sarili. Next. Paano ba natin malalaman na tayo ay dying spiritually? Revelation chapter 2 verse 4. You have left your first love. Unang-una, doon nakareceive ka ng baptism, ganadong ganado kong umatin. Maaga. Gusto kong umatin ng worship. Magang ano yun eh. Maaga nagigising. Pero ano nangyari? Dumarating yung time, nakakalimutan mo na yung first love mo. No? Sabi sa Ephesus, ang first subject is Ephesus, eh, Church of Ephesus. Next. Dahil nakakalimutan mo na, inaakala mong, next, ayun balik mo. Yan. You are fooling yourself. <coughs> di ba Sabi sa chapter sa 1 Corinthians chapter 8 verse 18. Niloloko mo na lang sarili mo dahil inaakala mong magaling ka na wala na yung pagiging humbleness mo. Dahil akala mo, alam mo na lahat. Nabobore ka na sa church services. Wala ka ng... minsan pag nakikinig ka, alam po na yun eh. Parang boring na yun. Diba? Nag-uupisa ka nang mabore. -ma, -ma, -ma Siguro kung di mo kursunata yung speaker, kung ano-ano tumatak sa isip mo. Diba? Diba? na, naboboring ka. Misan, hanapin mo lang kung ano yung paglilibangan mo. Di ba? By failing to do what you should do. Naririnig mo yung nagsasalita, pero tumatagos na lang sa kabilang tenga. Unti-unti lang. Okay. Ganun lang. Wala nang pagkatapos. Labas. Okay na. Ano next? Wala ka ng interes na iligtas yung ibang kaluluwa. Okay lang sa'yo, kahit yung kapatid mo, yung kapwa mo, may nagagawang mali, wala ka lang ganang i-remind. Hindi mo na inaawat, basta bahala ka sa buhay mo. Next na mangyayari, wala ka lang ganang umaten. Kanina, na-receive ko sa may nag-text kanina eh. Ewan ko si, si Daniel siguro yun eh, Di ba? Hebrews 10, 25. Na kailangan tayong umaten. Sa, kailangan may, may gathering tayo lagi. Sa pag-attend, sa worship. pag alaala -ala sa ating Panginoon. Worldly things attract you more than spiritual things. Mas nauuna sa iyo ngayon yung ibang bagay. May invite ka. Halimbawa, ma-invite ka na dumalo sa isang okasyon. Uunahin mo muna yun. O unahin mo muna yung uh, pagkakabalaan mo kung saan kakikita. Nakakalimutan mo na rin yung obligasyon mo bilang kristyano. No participation in the work of church. Dahil uh, may alam ka, may alam kayo na ito yung tama. Dito kami, ito yung tama na ginagawa namin. Wala ka ng ganang mag-participate sa church, sa gawain. Dahil may meron nang nasa isip nyo na ito yung alam namin na mas tama. Next. Yun ang delikado. Di ba? Pag na-develop sa'yo yun, ano nangyari kay Saul? Now the spirit of the Lord had left Saul and the Lord sent a tormenting spirit that filled him with depression and fear. Nung nawala yung spirito ng Diyos, kay ako pumalit. Kasamaan. Anong na-develop kay Saul? Ingit. Di ba? Naingit siya, naging ganid sa kapangyarihan, gusto niya siya lang maging hari, ayaw niya pumalit si David sa kanya. Masaol. Di ba? Ayaw niyang mawala sa pwesto. Ano pa ang mas matinding na develop sa kanya? Gusto na niyang pumatay. Dumating na siya sa putong gusto niyang patayin si David. Dahil wala na yung Espiritu ng Diyos sa kanya. Anong pumalit? Kasamaan. Pag nawala yung Espiritu ng Diyos sa iyo, ang papalit sa puso mo, kasamaan. Pagkaingit, pagkaganid, at makakapag-isip ka lang, pumatay. Next. Kaya anong dapat natin gawin mga kapatid para ma-rebuild natin ang ating sarili? Hebrews chapter 10 verse 22. Let us draw near to God with a sincere heart in a full assurance of faith. Wala na bang ibang solusyon eh. Para kailangan nating lumapit sa Diyos. Lagi natin itatanim sa ating sarili. Tulad ng nangyari sa bansang Israel, nung down na sila, nung sila rin naging alipin, kanino rin sila lumalapit. Di ba sa Panginoon Diyos din? Sa kanya rin lumalapit. Kung sila'y gipit na, wala nung ibang tutulong kundi ang Panginoon Diyos. Kung ano man yung dumarating sa buhay mo, sa Diyos ka rin lalapit. Next. Kaya habang bata pa ito very familiar sa atin lahat. No, Ecclesiastes 12 verse 1. Remember your creator in the days of your youth. Before you old before you grow old and say life is not pleasant anymore. E limbawa natin, minsan ng buhay natin sarilo. Kung ilang taon ka na, minsan ikompute mo. Di ba pag dumidilim? Anong oras dumidilim? Nawawala yung liwanag? Six or seven? Di ba? Six or seven, madilim na. Siguro kung ako, o kung sino sa atin, i-compare natin, siguro ako, ang buhay ko, nasa bandang alas dos. Kaya bandang alas tres. Ilang oras na lang nalalabing panahon, magdidilim na. Di ba? E nga, yung relo, na yan, hindi mo inasahan, bigla na lang wala na pa ng baterya. Hindi ka na umabot doon sa dilim. Patay ka na. Di ba? Hindi natin alam kailan ang buhay natin. Kaya bago pa magdilim, isipin na natin natin Panginoon. Remember your creator. Habang may panahon pa. Di ba? Isipin natin kung paano tayo maglilingkod sa kanya. Kaya natin 'yan. Next. Sabi nga sa Philippians, I can do all things through Christ who strengthened me. Philippians 4.13 Kaya natin bawiin pa. Kaya pa natin humabol. Kaya pa natin maglingkod sa Diyos. Sa mga magitan ni Kristo. Kaya natin gawin lahat yan. Kaya pa natin ayusin. Kaya pa natin ituwid. Kaya pa nating ayusin ang problema hindi lang sa ating sarili. Kaya din natin ayusin ang problema mag maging sa ating next sa ating pamilya. Rebuild your family. Sino ba sa atin dito ang masasabi niyang perpekto na ang kanyang pamilya? Di ba? Wala namang perpektong tao hindi natin masasabi na perfect ang family ko. Sa mag-asawa, minsan hindi natin masasabi na perfect na ang pagsasama natin. Dumarating din ang buhay bilang mag ang problema. Di ba? Bilang kristyano, kahit kristyano na tayo, dumarating pa rin sa atin yan eh. Kaya bilang mag remember, your vows. Nung kayo ay ikinakasal, Di ba, tinatanong nung Wes, kung sino mo yung nagkakasal sa atin? Sabi niya, tinatanggap mo ba ang lalaking ito o babaeng ito bilang iyong asawa? Di ba? Tanggap mo ba ang babaeng ito o laging ito bilang iyong asawa? Kasama sa araw na ito. Ba? Mamahalin mo ba siya? Di ba? May yung nagkakasal eh. Aaliwin mo ba siya? Igagalang mo ba siya? Aalagaan mo ba siya? Sa sakit man o kalusugan. Handa mo bang iwan ang lahat para lang sa kanya upang magsama kayong dalawa? Di ba? Yan ang naalala. Inaalala pa pa natin yan sa ating mga asawa? Di ba habang kinakasal din, sabi nung uh, mga vows na ganito, eh, tinatanggap kita bilang aking asawa tinatanggap kita mula sa araw na ito na tayo ay magsasama magpakailanman. sa hirap o ginhawa sama man o mabuti diba? sa sakit man o kalusugan na tayo'y magsasama at kitang mamahalin at tataglayin hanggang sa kamatayan. Karagdagang binibigay ko Ba'n diba? sarap minsan alalahanin niya 'ni eh, pagka uh <laughs> memorize. ba? Ang sarap minsan na uh, isipin natin lagi 'yan. Kahit na tayo ay matanda na. Diba? May kanta eh. <coughs> eh minsan nag dumarating sa atin yung buhay, problema sa mag-asawa, iisipin lagi natin yung ating mga vows na tayo ay pinagsama ng Diyos. Tinanggap mo siya, kung ano, ako ako siya. Diba? Kaya huwag matutulog, huwag katutulogan, ang problema sa isang pamilya na mayroong pag-aaway. wag mo, wag niyo itutulog 'yun. Bakit sigurado ka ba, nagigising ka? Baka di ka nang magising. <laughs> Baka pagkapan tulog ka eh, lagi na masama sa <laughs> Ganon din sa ano? Ganon din sa magkakapatid. No? Di ba tayong mga magulang, ako magulang din, ito naman para sa mga anak. Ephesians chapter 6 verse 1. Di ba may karagdagang pinangako ang Diyos. Tayo bang magulang? Tayo ang mga magulang. Yan ang nagpapaalala na may Diyos. Paalala sa mga anak na ang magulang ang siya nagpapaalala na mayroong Diyos. Dahil kung wala ang magulang, wala ka rin. Kung wala ang magulang ng magulang, 'di ba? Wala yung lolo mo, wala yung ninuno mo, kung saan sila nang galing, kung itidress mo pabalik nang pabalik nang pabalik. Kanino sila galing? Hanggang makarating ka kay Adan at kay Eva. Kanino galing sa si Adan at Eva? 'Di ba sa Dios din? Dios may likha sa kanila? Kaya la, hindi naman tayo lahat dito na kung natin pantay-pantay, hindi naman lahat na parang damo na tumutubo. Yung tao, Nabigla na lang, may lilitaw doon. Dito, may lilitaw na tao. May lilitaw na tao. Walang pinanggalingan. Kaya nga, may pinanggagalingan eh. Para ipalala sa atin na tayo ay nanggaling sa Diyos. Tayo ay galing sa Kanya. Kaya, irespeto natin, igalang natin ang ating mga magulang. Next. At sa magkakapatid naman, sabi ng isang kanta, no? At sa magkakapatid dapat ay magmahalan. Ano nangyari kay Joseph? Si Joseph, siya yung pinaka bunsong anak ni Jacob. Pinaka mabait na anak. Pinaka pogi. So, ano ang na-develop sa mga kapatid niya? 'Di ba? Nainggit. Nainggit yung mga kapatid ni Joseph. Dey sa kanilang inggit, ano ang nag-develop? Nagkaroon sila ng inggit, nagkaroon sila ng galit. Instead na patayin na lang nila, dahil may dumaan na mga mga ngalakal ng tao, binenta na lang, pinagkapirahan at nakarating si Joseph sa Egypt at ginawang alipin. So hindi ganoon kadali ang nangyari kay Joseph sa Egypt dahil ginawa siyang alipin. Dumaan din siya ng uh, paghihirap. Tinukso. Pogi okay, eh. Tinukso si Joseph. Pilagtangkaan siya ng asawa ng hari sa Egypt. Pero ang ginawa niya, niresist niya, di ba? Dahil sa pagtanggi niya sa tukso, ano na pala niya? Kaparusahan ulit. Nakulong si Joseph. Pero hindi humiwalay ang Diyos sa kanya. Mahal pa rin siya ng Panginoon. Kahit sa pamamagitan ni Joseph, naligtas ang Egypt sa famine. Dahil sa pangyaring yon, ginawang commander si Joseph. Nagkaroon siya ng magandang katungkulan. At dumating yung kagutuman sa lugar na yon, except Egypt. Maginhawa ang buhay ni Joseph sa Egypt. Pero nung time na lumapit yung kanyang mga kapatid, anong ginanti niya? Diba kabutihan? Pinatawad niya yung kanyang mga kapatid? Hindi lang niya pinatawad yung mga kanyang kapatid, kundi kung ano yung tinatamasa niya maganda sa Egypt, yung buhay niya. di ba? Sinama niya sila. Pinatira niya sa Egypt. Para makatikim din sila ng ginhawa ay hindi sila mapahamak. Ilan sa atin, ang puso katulad ni Joseph, sa magpatid. At atin, ang naisip kung paano rin giginhawa ang kanyang makapatid? kapatid. Kung mayroon masuguro sa atin, na ganyan kay Joseph ay eh, ganda, napakaganda. Di ba? Pero hindi pa huli ang lahat, mga kapatid. Meron pang pagkakataon hapang hindi pa umaabot ang alas 7 o alas 8 sa ating buhay. Meron pa tayong opportunity para gawin yung mga bagay na katulad ng ginawa ni Joseph. Hindi lang naman sa pagpisikal na bagay natin sila magbibigyan ng ginhawa. Maging sa espiritual. Pwede natin isama. Kung meron tayong opportunity para i-share ang salita ng Diyos sa kanila. Dahil hindi naman tayo permanent yung mabubuhay dito at mabibigyan sila ng ginhawa pang <coughs> Ang inahangad natin ay ang eternal life. Mailigtas -ma din sila. Pangatlong punto, mga kapatid. Next. Ah, hindi pa pala. Sige. Yan. Pag naayos natin ating pamilya, gayahin natin si Joshua. Di diba? But as for me and my house, we will serve the Lord. Angkat may pagkakataon na mahal sa buhay para bang hindi pa wili ang lahat habang hindi pa umuunat ang ating mga paa. Next slide. Ito ang mga pangatlong puntong mga kapatid. Revealed, friends and neighbors. Balik mo, Rive. mo, sabi, hindi ko kaya pakisamahan yan. Ganyan yan eh. Ay, ba yan? Iba yung style niyan eh. Mahirap. Ayoko. Di ba? Gusto ko, pero ayoko yung mga tao. Next. Sabi nga nila, minsan, your worst enemy could be your best friend. And your best friend, your worst enemy. Totoo ba yan? <laughs> Di ba? E, e, Siyempre, kaibigan mo siya, lahat ng na nakakaalam ng kahinaan mo. Kaya nga mo nga siya naging best friend dahil halos alam niya lahat sa'yo. Di ba? Kung sino pa yung kaibigan mo, sino pa yung uh, laging kasama mo, minsan siya pa yung nagiging matinding kaaway mo. Pero sabi nga ng Panginoon, mapagpatawad tayo. Next. di ba? Diba? Sabi, love your enemies. Mahirap. Pag binato ka ng bato, batoy mo raw ng granada. ba? Diba? Mahirap. Dan mo mapapatunayan na ang Bible inspired nagawa gawa ng Diyos. Dahil kung tao ang magsusulat nito, yan bang ituturo? Ituturo ba na maging mapagpatawad ka? Umahalin mo yung kaaway mo? Normal sa tao, pagka uh, sinaktan ka, automatic. Gaganti ka eh. Mahirap mong isipin na hindi ka makakatulog. meron, may bagay na kahit matagal na nangyari, kahit ilang taon na, naalala mo pa rin yung ginawa sa'yo. Yung galit sa'yo. Hindi mo pa, pa rin mapatawad. Hindi mo kayang mahalin. Kahit ilang na yung nakaraan, pag naalala mo. Yung taong yun. Di ba? Pero ang sabi ng Diyos, kung gusto mo maligtas, love your enemies. Kahit mahirap, gawin mo. Dahil hindi naman pwedeng uh, may kaaway ka, paano ka pupunta sa langit? Kung mayroon kang, kung ganyan ang nasa puso mo. Kung mayroon kang galit. Ayon ng Diyos yun, may pupunta ka roon, may galit ka. Pagpunta mo roon, nawai mo na doon nandun. mag aaway kayo roon. Kung ganyan ang uh, mindset mo. Kung ganyan ang nasa puso mo. Hindi kukuha ang nang ililigtas niya na pagdating doon, eh, magkakaroon ng kaaway. Mamay, magkita pa doon yung magkaaway. Magkagulo pa. Di ba? Next. Be kind to one another. Tender hearted. Forgiving one another as God in Christ forgive you. Di ba? Makakaya mo bang matulog na wala kang pinapatawad? Kaya ba natin na wala kang pilapatawad? O kaya mo bang matulog na nakapagpatawad ka na nagkasala sa'yo? Ano mas maganda? Di ba? Na hindi natin alam ang buhay natin. Hindi natin alam kung kailan yung appointment natin. Lagi natin ipin. Yun ang pinag-uutos ng Diyos eh. Ephesians 4.32 na tayo ay mapagpatawad para patawarin din tayo ng Panginoon. Dahil kung namatay ka anytime na hindi ka nagpatawad, paano ka kayo patatawarin ng Diyos? Paano ka patatawarin kung ikaw ay hindi marunong magpatawad? Di ba? Habang may pagkakataon pa, maging mapagpatawad tayo sa mga nagkasala sa atin. Dahil yun ang way para sa kaligtasan. Next. Make this day your last. No? Lagi isipin mo, kung naglalakad ka, ibigay mo na yung best shot mo lagi habang, habang mayroong pang sa bibig mo. Habang ikay humihinga. Habang ikaw ay nabubuhay pa, habang naglalakad ka pa, isipin mo, ito yung best shot mo lagi. Gawin mo yung pinaka-the best mo lagi. Para hindi mangyari ang tulad na nangyari sa mga nakaraan sa bansang Israel na sila ay nagiba. Di ba? Kailangan proteksyonan mo lagi ang iyong sarili. Kailangan ibigay mo lagi yung best mo. Hindi lang sa araw ng linggo, gintusis, bong, bong buhay mo, kabang ikaw ay nabubuhay pa. Next, bago tayo dumating sa conclusion. Mabili lang po ito makapatid. Tayo na karaan eh, medyo napatagal tayo. Balik mo. This. Ito, yung mama na na isang mayaman, may pangyayari na isang kwento, itong mamang ito, isang mayaman, no? Nung bumili siya ng sasakyan, binibigyan siya ng instruction. Sabi niya, eh, ganito po yung style nung ano, paano yung gamit uh, gamitin yung sasakyan na yan, yung mga features po yan, na baka hindi nyo pa alam, baka biglang, uh, alagaan, pero sabi nung mama, wala ituro sa akin dahil uh, hindi ako yayaman ng ganito kung hindi ako matalino. Kung hindi ako magaling. Kaya ko mga yan. Kayang-kaya kong ayusin yan. Dahil marami ako naayos na problema sa aming company. Walang problema yan. Kaya ko yan. Dumating yung araw, nung habang ginagapit niya, tumirik yung sasakyan. Diba? Wala siyang tinawagan. Natumulong sa kanya. Ayaw niyang umingi ng tulong. Inabot na siya ng maghapon doon. Hindi niya mapandar. Then, dumating yung isang mama. Dumating si Uncle Jun. lang. <laughs> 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 May dumating na isang mama. Next. Inayos yung sasakyan. Ang bilis din ginawa. Di ba? Isang pag upo niya doon, wala pa isang, wala lima minuto umandar sa sakyan. Tanong nung mama, ba't alam mo gawin? Sabi niya, I am Henry Ford. Ako ang nag-invento na sa sakyan na yan. Ako ang gumawa na sa na yan. Kaya alam niya yan. Di ba? Kaya kaya niyang gawin, siya pala ang nag-invento ng sasakyan. Next slide. Kaya, sa ating buhay, bilang kristyano, only God can help us. Only Jesus is our hope para ma-rebuild ang ating sarili. Tanging Diyos lamang, tanging, tanging si Hesus si Kristo lamang ang makapag ng problema para may rebuild ang ating pamilya. Tanging si Jesus Christ lamang ang makakaayos, may balik ang ating relationship sa ating magkakapatid bilang kristyano dito. Bilang magkakapatid, siya lang ang mga kaayos. maging sa ating mga kapitbahay, sa ating mga dating kaibigan. Diba? Sabi niya sa Acts, Salvation is found in no one else, but there is no other name under the heaven given to men by which we must be saved. Sino yan? Si Jesus Christ. Si Jesus Christ lamang ang magkapag sa atin buhay. Sa panahong kristyano, siya lang ang makaka-rebuild sa atin. Dahil tayo ang templo ng Diyos. Kung noon, dahil sa katigasan ng kanilang ulo, hinayaan sila ng Diyos na sila ay makamkam, masakop ng ibang nasyon at sila ay pahirapan. Bilang Kristiyano, ayusin natin, proteksyonan na natin ating buhay tayo, dahil tayo ang templo ng Diyos. Kaya lagi nating lagi pinapaalala hanggang sa New Testament ng ating kaligtasan ay ang Panginoong Isu Kristo. Magandang umaga po.